Okay, may aayusin tayong motor dito na nawala sa timing. Ayan, ito ang timing ng magneto niya. Dapat etong guhit na to na may letter T, katapat tong tuldok na to. So okay, dito naka-timing. Pero pagdating natin dito sa ibabaw, ayan, daplis, ayan po. So siguro may tatlong ngipin o dalawang ngipin ang daplis. Etong tuldok na to dapat nakatapat siyang guhit na yan. Okay, yan ang nangyari. Yan ang aayusin natin. Okay, game. Oh, tutukan mo, patayo. Kailangan may sa... Hindi, ako nang bahala dyan. Okay, tanggalin ang mga tornilyo. Pagkaiba pa ng tornilyo. Hindi ko alam yan. Nandiyan na yan. Kasi nang nasira yan. Oo. Kaya siguro binenta. Hindi, wala. Tornilyo lang yan. Pusog ang tensioner. Yan. Tapos isa pa, dalawang ngipin. Kaya pala may tanda ano. Oo. Sanay na ako sa barako na umaandar kahit wala sa timing. Kaya pala nananakit ang paa mo. Minagawa. Masakit na yung gitna. Masakit na yung gitna. Ayan, okay. Masakit na yung gitna. Hindi ko lang may ano eh. Kanina sa dulo na lang. Sinisig pa eh. Okay. So, ayan. Nakatapat. Oh, eto dito. Okay, ayan, nakatapat na to. Letter T, guhit, nakatapat. Eto naman, ayan, magkatapat. Ayan. Okay na ha. Tapos. Okay. So, okay na. Ayan, naka-timing na po. Magkatapat na ho sila. Ayan. So, yung letter T na may guhit, tsaka yung eto, yung palatandaan dito sa ibabaw, eto po. Ayan. Tsaka eto sa ibabaw po. Ayan. Ayan. Ayan po. Po. Ayan, makikita nyo may guhit dito, letter T tsaka tuldok. So ayan po, magkatapat na po sila. Okay, okay, ayos.